check natin. So, 12 days na dito tayo sa Escaler. Pagkala Pampanga, isang 12 days therapy. Yung Kuya Renato Gonzalez. Ito kami sa bahay ni Mama Bea. So, ang program namin yun is po tayo 40. Tapos yung walking namin at is mga 5. So, purpose ko rito is pinatatin yung kanyang lower limb, then upper back, and lower back para makapaglakad siya. So, again, this is the good improvement of Kuya Renato sa kanyang 12 days therapy. Ito ha. Maraming salamat po Panginoon. Diyos ang mga maraming salamat sa mga kami sa maraming ito sa aking buo. Sa sponsor mo. Sa mga Jesus. Ano ba ito yun? Ha? Ito ba? Ha? Ito? Ito?
Ate, trade your blue phone to my pink phone. Eh? Trade. Oo. 5, 6, Sabi ka na ka? 7, 8, 9, Ate. 10. Yun! Liwanag pala.